Isang linggo under observation si Cyrus bago isagawa ang inang neurostem cell therapy. Isa sa mga doktor na magsasagawa nito si Beatrice. Kinakaba ng lahat para kay Agaton. Anda ka na ba, Agaton? Tanong ni Beatrice. No, let me talk to Lorena first, please. Tumango lang si Beatrice sa kalamabas ng OR para tawagin sa Lorena. Lorena, gusto ka niya makausap bago kami magpatuloy. Salamat, Beatrice. Pumasok sa loob ng OR si Lorena. Baby, ani Agaton. Cyrus, kaya mo to. Maralagpasan natin to. Wika ni Lorena. Yes, baby, we can. I love you, Lorena. Lagi mong tatandaan yan. Please stay and hold my hand. Kahit hanggang tumalablang anesthesia sa akin. Pakiusap naman ni Cyrus. Napatingin si Lorena kay Beatrice at tumango lamang ito. Ayaw sanang namabas pa ni Lorena pero kailangan na dahil sisimulan ng therapy. Everybody is waiting like forever. Pakiramdam na natila kay tagal ng bawat minutong dumaraan. Nang namabas ng OR si Beatrice at napatayo ang lahat, abot-abot ang kaba ni Lorena na nakatingin kay Beatrice. The therapy is successful. It's just that it may take 24 to 48 hours before he wakes up. Oh God, thank you, Beatrice. Bulalas naman ni Helena na napayakap na sa asawa. You mean, he is okay now? Is that right? Hindi makapaniwala ang tanong ni Lorena. Yes, for now. Sagot ni Beatrice na hindi makatingin kay Lorena. Anong ibig mong sabihin? Tanong ni Lorena na natatakot sa isasagot nito. Tulad ng ipiniliwanag ko bago pamamaraang ito, nasa trial run pa rin. Hindi ito permanenteng lunas, Lorena. Sa ngayon, masasabi ko na pwede siya magkaroon ng 10 years or 20 kung sinuswerte siya. Wika ni Beatrice. Pinahaba mong buhay niya. Pero binibigyan mo ako ng deadline ngayon? Wika ni Lorena ang napaiyak na. I have to let you know, it's better than having him for just a year or two. Sagot ni Beatrice. Lorena broke down in despair. Hirap na hirap ang puso niyang tanggapin ang katotohanan na isang araw mawawala rin sa kanyang pinakamamahal. Pumasok na rin siya sa private room ni Cyrus. Naroroon ang lalaking nagpatibok sa puso niya. Nakapikit ang mga mata at tila kay payapa nito. Lumapit si Lorena dito at tinawakan ang kamay nito. Cyrus, thank you kasi hindi ka sumusuko. Kaya natin to, di ba? Kakayanin natin to. Mahal kita, Cyrus. Mahal na mahal kita. Ali Lorena, na idinikit ng kamay ni Cyrus sa kanyang mukha. Kinabukasan, tulog pa rin si Cyrus. Naiintindihan naman yun ang lahat dahil yun ang sinasabi ni Beatrice. Maagang nag-ground si Beatrice para tingnan ang lagay ni Cyrus. His vitals are doing good, so expect him to wake up anytime. His body's response is also good. Thank you, Beatrice. Wika ni Lorena, nahawak-hawak lang kamay ni Cyrus. May mga bagay lang kung dapat ipaliwanag. Kapag siya'y nagising, ang kanyang katawan ay maaaring sumailalim sa ilang mga reaksyon na naobserbahan namin sa mga nakaraang pasyente. What is it? Tanong Lorena kahit kinakabahan. Maaring makaranas siya ng matinding sakit dahil sinusubukan ng kanyang katawan na mag-adjust. Maaring may ilang pagsukan ng dugo, pagkahilo, at pansamantalang panghihina ng kalamnan. I understand. Ani Lorena na hindi pa rin napigilan ang luha. True to her words, nagising na rin si Cyrus the following day. Nagulat pa nga ang lahat na magising tong sumisigaw sa sobrang sakit. Ah! Sigaw naman ni Cyrus. Cyrus, what's wrong? I'm here. Wika ni Lorena agad dinaluhan ng asawa. Hindi nakaligtas sa kanila ang luha sa mga mata nito. It's so painful. It damn hurts. Muling sumigaw si Cyrus. Tatawagin ko ang doktor. Wika ni CJ na agad lumabas ang sinid. Baby, hang on. Para tingnan, doktor. Wika ni Lorena ang napaiyak na sa nakikitang sakit na dinaranas si Cyrus na mga sandaling iyon. Ah! Muling sigaw ni Cyrus. Oh God, Cyrus, just hang on. Wika ni Lorena. Dumating naman agad si Beatrice kasama mga nurse. Inject the pain reliever. Quick! Utos ito sa mga nurse sa kaagad tinignan ang kalagayan ni Cyrus. Agaton, look at me. Sanang masakit? Sabihin mo sa akin. Tanong ni Beatrice. Damn! Everything hurts! Sigaw naman ni Cyrus, nakitang-kita mo sobrang sakit na nararamdaman. Calm down, Agaton. Breathe! Mababawasan ang sakit. Ilang sandali pa'y naramdaman na ni Agaton ang pagtalab ng isinaksak na gamot. Unti-unting nawawala ang kirot, ngunit tila naman namamanhid ang buo niyang katawan. Pakiramdam niya tila siya isang gulay na hindi kayang gumalaw.
Gising siya pero ramdam niya na sobrang hina ng kanyang katawan. Ano nangyayari sa kanya, Beatrice? Tanong ni Lorena na alalang-alala na makitang tila naging gulay sa panghihina si Cyrus. We gave him new bane, Lorena, para mabawasan ang sakit at para kumalma siya. Agad namang nilapitan ni Lorena ang asawa na nakatingin lang sa kanya na hinang-hina. Cyrus, magiging okay din ang lahat. Nandito lang ako. Kung maaari lang ako makakuha ng isang pat sa bahagi ng sakit, gagawin ko. Wika ni Lorena, saka inalikan ng kamay ni Cyrus. No, no, never. Paos ang boses at walang lakas sa sagot ni Cyrus hanggang sa nakatulog na ito ulit. Pinatuloy-tuloy na ni Beatrice ang pain reliever ni Cyrus upang sa muling pagising nito, matolerate itong sakit kahit papaano. Madaling araw na nang muling magising si Cyrus, ramdam pa rin niya ang sakit ngunit hindi kasing lala nung una. Baby, ani Cyrus at tinaplos ang buhok ng asawa. Cyrus, gising ka na. Cyrus, gising ka na. Gutom ka na ba? Nauuhaw ka ba? Teka, kukuha lang ako ng pwede mong mainom. Wika ni Lorena na tatayo sana ngunit hinawakan ni Cyrus ang kamay niya. I need you. Just you, baby. Ani Cyrus at kumiti pa kay Lorena. Napaiyak naman si Lorena sa tinuro ni Cyrus. Sa kabila ng lahat ng sakit, siya lang ang kailangan nito. Niyakap Lorena si Cyrus sa mga sandaling iyon para iparamdam dito ang pagmamahal niya. Nang magbitaw mula sa pagkakayakap, napaabo naman si Cyrus. Sa pag-abo nito ay may kasamang dugo kaya nagulat si Lorena. Oh God, CJ, call the doctor please! Sigaw ni Lorena sa kapatid na kasama siya nagbabantay sa ospital. Lalo na taranta si Lorena nang hindi lang simpleng abo ang ginawa nito. Nagsuka na ito na nagsuka ng dugo. Maputlang maputlalin ito. Oh shit, quick! Put him on his side. Lorena, I need you to go out for a bit. Wika ni Beatrice na makapasok ito sa silid ni Cyrus. Wala nang nagawa pa si Lorena kundi ang sumunod. Nang nakalabas, napalahod na lamang siya sa sahig at tutop ang bibig kasabay ng pag-agos ng kanyang luha. Awang-awang niyakap ni CJ ang kapatid. Be strong, Lorena. Be strong. Wika ni CJ habang yakap-yakap ang kapatid. Kuya, hirap na si Cyrus. Hindi ko na yata siya kayo makitang ganun. Kuya, ano bang kasalanan namin at di kami pwedeng sumaya? Ang sakit-sakit makita si Cyrus na nagkakaganon. Para ako mamamatay tuwing makikita ko kung paano siya nahihirapan. Natatakot ako, kuya. Paano pag-ayaw niyang lumaban? Ani naman Lorena na napahagulol ng iyak sa dibdib ng kapatid. He is fighting for his life. Para sa iyo at para sa anak niyo. Wala kang karapatang panghinaan ng loob, Lorena. Dahil ginagawa niya lahat para mabuhay siya para sa iyo. You have no choice but to be strong. Ani naman ni CJ na hindi na rin alam ang gagawin para mapakalma ang kapatid. Nang maayos ang lagay ni Cyrus, saka lang muling pinayagang bumalik sa loob sa Lorena. Cyrus is already under sedation na makabalik sila sa loob. Tulog si Lorena nang muling magising si Cyrus. Alam kong nahihirapan ka na Lorena, pero nandito ko pa rin sa tabi ko. Ani nang isip ni Cyrus na nakatingin sa couch kung nasa ng asawa. CJ? Tawag ni Cyrus na makitang gising ang kapatid ni Lorena. Nakatulog lang si Lorena, sambit ni CJ. I'm sorry for making your sister miserable. Wika ni Cyrus. Hindi miserable si Lorena, Cyrus. Natatakot siya. Natatakot siya na baka isang araw hindi mo nagugustuhin lumaban na sa sobrang sakit. Ani naman ni CJ. Hindi ako titigil sa pakikipaglaban para sa kanya. Your sister is worth all the pain. Nasasaktan na ako to let her go through all this. She doesn't deserve this. Ani Cyrus ng kalungkot na mga mata at nanghihina. Ang alam ko lang, she deserves someone like you. I've never met anyone who will defy death by hook or by crook just to be with my sister. Ani naman ni CJ. I refuse to die. Hindi ko pababayaan ang kapatid mo. Wika ni Cyrus. Masaya ako marinig sa'yo yan, Cyrus. Anyway, nagugutom ka ba o nauuhaw? Na, pwede mo bang tulungan nilang kung bumangon? Gusto ko magpunta ng washroom. Sure, come on. Ani CJ at lumapit ito sa kama ni Cyrus. Inawakan na ni CJ ang braso ni Cyrus ngunit hindi ito kumikilos. Tinignan ito ni CJ at tila bigla ito nawala sa realidad. What the hell? Hindi ko may galaw ang mga binti ko. What the hell is wrong with me? Tanong ni Cyrus sa sarili. Pinipilit niyang igalaw ang mga binti ngunit walang nangyayari. Something wrong? Tanong ni CJ nang hindi gumagalaw sa Cyrus. No, nagbago ng isip ko. Mamaya na lang ako pupunta ng washroom.
Sagot ni Cyrus sa tila wala sa sarili. Alright, if you say so. Ani naman ni CJ. Gustong magwala ni Cyrus sa mga sandaling iyon. Ngunit ayaw niya nang maistorbo ang katulong niya, nakakatulog niyang asawa. Diyos ko, kukunin mo na nga ang buhay ko, pati ba naman ang mga pa ako, kinuha mo pa? Pero lalaban pa rin ako. Wala akong pakialam kung hindi na ako makalakad. Ang kailangan ko lang makasama ang pamilya ko. Ani nang isip ni Cyrus na naghihirap ang kalooban. Ang paghihirap na nilaranas si Cyrus, tumagal lang halos isang linggo. Walang tigil ang sakit at pagsusuka niya ng dugo. Laking pasasalamat na lang ni Lorena na unti-unti nang bumubuti ang lagay nito. Hindi nito sumisigaw sa sakit at unti-unti rin niwawala ang pagsusuka nito ng dugo. Agaton, nakita ko ng mga resulta ng iyong kamakailang mga lab tests at maganda ang kinalabasan. Sa loob na isang buwan, makakalakad ka ng normal hanggat ipagpapatuloy mong therapy. Wika ni Beatrice. Thank you, Beatrice. Hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa iyo. Wika ni Cyrus habang nasa tabi lang niya ang asawa. Trabaho ko yon. At isa pa, kaibigan kita. Wika ni Beatrice. Maari mong sabihin sa akin na namang gusto mo at gagawin ko to para sa pagbibigay ng aking kapatid na mas maraming oras sa amin. Wika ni Alden. No, Your Highness. Hindi mo maibibigay ang gusto ko. Sagot ni Beatrice na napayo ko sa sinabi. Natahimik naman ang mga naroon sa salid ni Cyrus kaya't si Beatrice na rin ang bumasag ng katahimikan. So, yeah. Agaton, I can charge your discharge papers for tomorrow. Thank you again, Beatrice. I owe you. Ani naman ni Cyrus. Don't mention it. Alright, I gotta go. Hinintay na ako ng iba ko pang pasyente. Kinabukasan, maayos namang nakawin si Cyrus sa palasyo. Bagamat naka-wheelchair, masaya pa rin si Lorena dahil hindi na inaatake ng sobrang sakit si Cyrus. Nasa kanilang salid na si Cyrus at Lorena. Kausap ni Agaton ang bata sa sinapupunan ni Lorena. Anak, konti na lang makikita ka na namin ng mommy mo. I'm sorry kung palaging umiiyak si mommy. Hindi sinasadya ni daddy pero alam mo ba? Excited na ako makita ka. I'm gonna show you and your mom how happy I am to have you both in my life. Wika ni Agaton habang hawak-hawak ang nakaumbok na tiyan ni Lorena. Napaluhan naman si Lorena sa tinuruan ni Cyrus. Hindi niya lubos sa kalain ng aroganting si Cyrus Miguel Thompson ay mamahalin siya ng ganito. Ilang buwan ang mabilis lumipas. Nakakalakad ng muli si Cyrus. Mula nakapaglakad na ulit siya ng normal, bumawi siya sa pag-aalaga kay Lorena. Inaasikaso at inaalagaan niya ito na tila mamahaling kristal. Masaya ang lahat na nagtatanghalian sa malawak na hardin ng palaso. Kompleto ang pamilya. Naroon si Anton at kabiyak nitong si Helena. Si Alder at Sheila, ang kambal na si Sky at Heaven, pati ang bunsong si Hale. Si Lorena at Cyrus, naroon din ang mag-asawang Gerald at Pasita, pati ang kapatid ni Lorena na si CJ. Daddy Agaton, alam mo na ba kung lalaki o babae po ang anak ninyo? Tanong naman ni Heaven at tinutukoy ang anak nila ni Lorena. Not yet, princess, but soon we will find out. Nakangiting tugon naman ni Agaton dahil nagdesisyon sila na hindi alamin agad ang gender ng anak nila. I hope it's a baby girl, Daddy Agaton, Mommy Lorena, para nang sa ganun may nakakasama ako mag-shopping. Wika ni Heaven na halatang excited sa pinsan niya. Sa tingin ko, lalaki, magiging kasing gwapo ko siya at saka isa pa, meron na tayong spoiled brat sa pamilya natin. Wika ni Sky na inaasar ang kapatid. I'm not a brat. Depensa naman ni Heaven. Wala akong sinabing kahit ano, princess. Wika ni Sky kaya nagkatawanan ng lahat. Your Highness, Sir Blake, Countess Stella and the young Lord of Arthias, together with the young Lady Altiana has arrived. Anunso naman ang butler ng palasyo. Agad naman nawala ang kadaldalan ni Heaven nang marinig ang sinabi ng butler. Why so silent all of a sudden, sweetheart? Nananan siyang tanong naman ni Alden sa anak. Dad? Defensive namang sagot ni Heaven kaya napailing na lang si Alden at pumasok na si Stella sa my garden. I'm glad you made it. Bati naman ni Alden. Of course, how can we say no? Nakangiting sagot naman ni Stella, saka isa-isang humalik na Helena, Sheila at Lorena. Why are you so silent, Arthaios? Hindi mo ba gusto ang pagkain? Pwede ako magpaluto ng gusto mo. Wika ni Helena na halatang magaan talagang loob dito. I'm good, Grandma Helena. Thank you. Medyo pagod lang po ako. Sagot ni Arthaios nang umiti pa sa dating Reyna. Are you dating already? Bigla namang tanong nito na kinaismid ni Arthaios. Grandma? Ani Arthaios at tila nagre-reklamo. What? Nagtatanong lang ako. Wika ni Helena ang patay mali siya.
habang si Heaven tahimik lang nakikinig sa usapan. Masyado pa po akong bata para dyan at isa pa mahirap pakanat pambabaeng kagaya ni Mom. Wika ni Arteus ng litian ng ina. Oh, for heaven's sake, Blake. Ano bang tinuro mo sa anak mo? Tanong ni Stella kaya nagkatawanan na naman sila. Hindi ko nakasalanan kumatas ng standard ng anak natin, sweetheart. Panggagatong pa ni Blake. Arteus, sinasabi ko sa iyo, mahihirapan ka't baka dumating sa punto. Kakahanap mo wala ka na matagpuan at sa huli mag-isa ka na lang. Alam nating lahat ng daddy mo isang lucky bastard. Wika ni Agaton na pinagtatawa na naman ang best friend niya. Look who's talking, you asshole. Ganti naman ni Blake. Nagkasiyahan sila na may magsalita. Sorry, am I late? Ani naman ni Beatrice na dumating na pala. Oh God, Beatrice, no. Just on time. Maupo ka. Wika ni Lorena. Thank you. Masaya ako nakarating ka, Beatrice. Wika ni Agaton. Paano naman ako makakahindi? It is an order from the king. Wika ni Beatrice kaya napatawang mga naroon. Sisihin mong asawa ko. Sabi niya, hindi ko man lang nahawakan ng kamay niya kung hindi ako papayag na dumalo ka. Wika naman ni Alden kaya namula naman si Sheila. Ang upuan na lang sa tabi ni CJ ang bakante kaya doon na pinaupo si Beatrice. Good afternoon, Beatrice. Ani CJ ngunit hindi ito sumagot at bahagya lang tumango na hindi malang tinitingnan ng binata. Si Altayana na may nakatanggap ng text sa kanyang phone at agad tinawag ang kapatid. Kuya! Tawag ni Altayana sa kapatid. Yes, baby? Wika ni Arteus pero imbes sumagot, inabot itong phone sa kapatid. Binasa naman ni Arteus ang naroon at nakitang text ng isa sa mga nagkakagusto sa kanya. Sorry, baby. I'll take care of it. Wika ni Arteus. Sabihin mo sa kanya, tigilan na niya ako. Nakakainis na talaga siya. Matanay namang ani Altayana. Please excuse me for a bit. I just have to make this call. Wika ni Arteus sa tumayo na para tawagan ng dagdag sa kapatid. Excuse me. I just need to go to the washroom. Paalam naman ni Heaven. Ngunit imbes na sa washroom pumunta, sinunda ni Heaven si Arteus. Anong problema mo? Talaga? Kailan mo pang i-text ang kapatid ko? Huwag na huwag mo nang subukan gawin yun ulit, naiintindihan mo? O sisirain kita? Wika ni Arteus sa kaya binaba ang tawag. Ang lakas ng loob mo magsinungaling kay mama. Wika ni Heaven. At ang lakas ng loob mo makinig sa usapan na may usapan. Sagot ni Arteus na walang kabuhay-buhay. I am not. Pupunta ako ng washroom. Sagot ni Heaven na naging defensive na. Yeah, right. And that's the exact same reason why the washroom is on the opposite side. Bored na sagot ni Arteus saka naglakad paalis. Namuna naman sa pagkapahiya si Heaven sa sinabi ni Arteus. Bumalik na si Arteus sa garden ngunit hindi agad nakabalik si Heaven. Doon naman biglang napasigaw si Lorena kaya nagulat ng lahat. Ah! Sigaw ni Lorena. Baby, what's wrong? Natatarantang ani naman ni Cyrus sa asawa. Cyrus, I think panganganak na ako. Habol ang hiningang sabi naman ni Lorena. Okay, baby, relax. Dadalahin kita sa ospital. Hold on, hold on. Wika ni Cyrus, natarantarat niya lamang uunahin. Cyrus, get the driver, please. Sigaw ni Lorena kaya tila natauhan si Cyrus. Binuhat na ni Cyrus ang asawa at nagmamadaling lumabas patungong garahe ng palaso. I will drive. Let's go. Wika ni Blake. Hindi na nagsalita pa si Cyrus at agad nang pumasok ng sasakyan ni Blake. Namimilipit naman sa Lorena habang daan at hawak-hawak lang ni Blake ang kamay nito. Hold on, baby. We're almost there. Pagpapakalma ni Cyrus sa asawa. Nang makarating sa ospital, agad dinilohan ng mga doktor si Lorena at ipinasok sa delivery room. Pinayagan naman ni Cyrus na makasama sa loob ng panganganak ng asawa. Sumunod rin ang pamilya sa ospital at tagabala silang lahat doon na papanganak ni Lorena. Congratulations, Prince Agaton. It is a beautiful baby girl. Ani ng doktor. Nang mahawakan ni Cyrus ang anak, kakaibang sayang lumukob sa kanya. Napaluhan na lang siya sa labis na saya at lumapit kay Lorena. Baby, it's a baby girl. She's so beautiful just like you. Maluhaluhang ani Cyrus. Hinawakan naman na nanghihina pang si Lorena ang anak, saka hinalikan ang ulo nito. Thank you, Lorena, sa pagbibigay sa akin ng kumpletong pamilya. Hindi ko alam na magtatagal pa ako para mahawakan kayong dalawa ng ganito. Emotional na ani Cyrus. I love you, Cyrus. You and our baby. I love you both more. Magpahinga ka na muna, baby. Ako na muna magbabantay sa anak natin. Wika ni Cyrus na alam niya, nanghihina pa si Lorena.
Lumabas na rin muna si Cyrus at ibinalita sa lahat na naipanganak na ang kanyang anak. Masayang-masayang lahat dahil ligtas at wala naging problema sa panganak ni Lorena. Ang mga lolo at tola, hindi mapakalit, lagi naroon sa nursery room at binabantay ng kanilang apo. Nang mailipat si Lorena sa private room, nila na rin doon ng munting ang helat tinabi sa kanyang ina. "My name na kayo for this beautiful baby girl?" wika ni Stella na masayang tinitingnan ng bata. "Nagkatingin na naman ang mag-asawa sa kangumiti." "Yes, she is Helena Patricia Bracamonte," wika ni Cyrus na buong puso ngitian ng anak. "Suits her, very beautiful indeed," wika naman ni Anton. "Oh son, ano naman ni Helena na napaluha? We have decided to name her before her two beautiful grandmothers," wika ni Cyrus, kaya agad siyang niyakap ni Helena at pasita. Si Cyrus naman at Blake ay lumabas muna sandali para bumili ng makakain. "Hindi ko ma-explain kung gaano ko kasaya ngayon," wika ni Cyrus na hindi mapigilan ng pangiti. "Congratulations bro, you're a father now," wika ni Blake. "But seriously, handa na akong umalis ng mga oras, Blake. Sobrang nagpapasalamat ako dahil binigyan niyo ako ng pagkakataon na maging isang ama." "Stop saying that, Cyrus. Marami ka pang oras. Sasakit ang ulo mo sa mga manliligaw sa anak mo." "No way," ani Cyrus na ayaw pumayag na may manliligaw sa kanyang anak. Isang malakas na halakak ang sinagot ni Blake sa kaibigan. "Welcome to the club, brother," ani Blake na natatawa pa rin. Bumalik na rin sila sa salida ni Lorena at naroon ang kanyang anak na natutulog. Nakaalis ng lahat at sila na lang mag-asawang naroon. Tinitigan ni Cyrus ang anak. "Anong iniisip mo, Cyrus?" tanong naman ni Lorena. "Masaya lang ako, Lorena. Hindi ko akalaing makikita ko pang anak natin," wika ni Cyrus na emosyonal. "Kailangan lang natin magkaroon ng pananampalataya at ngayon alam ko na ikaw magiging pinakamahusay na ama sa ating munting anghel," wika ni Lorena na niyakap ng asawa. 18 years later, isang napahagandang dalagang bumaba sa grand staircase ng malapala siyang bahay na pinagawa ng kanyang ama para sa kanila. Nang makababa, agad itong nilapitan ng lalaki nakaupo sa isang wheelchair. Niyakap ito at hinalikan. "You're very beautiful, my princess," ani naman ang lalaki. "Because you are my father, that's why. I love you, Dad," wika ni Patricia. "Happy birthday, princess," wika ni Cyrus sa muhusong tinignan ng anak. "Mom, look at Dad. He is being emotional again," biro naman ni Patricia sa kanyang ina. "I know, and I love him for that," sagot ni Lorena na buong puso nakangiti at niyakap ang kabiyak. Nakangating napailing na lang si Pasita sa kanyang mga magulang. Saksi siya sa pagmamahalan ng mga ito. Alam niya kung paano patuloy na lumalaban ang kanyang ama, kaya nagilid ang duha niya sa isiping yon. "Teary-eyed, princess?" tanong na isang boses sa likuran ni Pasita. "Artheus!" Masayang bati naman ni Pasita sa binatang kakarating lang, saka ito sinugod ng yakap. "Yes, I'm here. Alam mo namang di ko palalampasin ang birthday mo kahit anong mangyari." Nakangiting tugon naman ni Artheus dito. "Thank you. Ang akala ko hindi ka na makakarating. Aunt Stella told us that you were still in Morocco," wika ni Patricia na himig nagtatampo. "Alam mong itatapon ko lahat para sa iyo, princess," ani naman ni Artheus. "Masaya ako na rin ito ka, Artheus. And so do I," wika ni Artheus na makananig sila ng komosyon. "How dare you? Kailan mo pa ba kung sino ko? At ang lakas na loob mong pag-usapan," ani Heaven na may biglang nagsalita. "Still being a brat after all this time, Duchess Heaven?" Malamig na ani Artheus na kinatigil ni Heaven. Artheus? Ang tanging nasabi nito. "Hindi ka pa rin nagbabago," sambit ni Artheus sa katinilikuran to. "She started it," wika ni Heaven na dinepensa ng sariling ulit din na siya muli pang nilingon ni Artheus at inalayan na lang nito ni Patricia paalis. "Heaven, ano nangyari?" tanong naman ni Agaton. "Daddy Agaton, I did not started it. She started it," mangiyak-iyak naman sumbong ni Heaven. "Calm down, princess. Just go with your mommy Lorena and I'll take care of this, okay?" ani Agaton. Kaya napatango na lang si Heaven at sumama kay Lorena. Inutusan naman ni Agaton ang mga tauhan na palabasin ang babaeng nakaalita ng pamangkin. Maya-maya, hinarap naman ni Agaton si Patricia at nakita niya itong kasayaw ni Artheus. Lumapit naman si Cyrus sa kanila. "Can I dance with my beautiful daughter?" wika ni Cyrus. Inanalayan naman ni Artheus ang ninong niya na makatayo.
Alam niya nahihirapan to pero alam niyang titiisin itong sakit ng pagtayo upang makasayawang anak. I love you, Patricia. Lagi mong tatandaan yun, okay? I love you too, Dad. Nung pinanganak ka, hindi ko akalain na kaya kumubuhay ng ganito katagal para masaksihan ang baby ko na naging napakagandang dalaga gaya mo ngayon. Dad, ani Patricia ang naiiyak na. Shh! You will always be my baby girl, Patricia. Kahit kaano ka pa lumaki, magiging baby ka pa rin sa akin. I'm really thankful na dumating ka sa buhay namin. Wika ni Cyrus habang yakap-yakap ang anak. I love you, Daddy. You are the best father in the world. Napakaswerte ko na ako ang anak ninyo, Mommy. Nang matapos na sayo na mag-ama, hinanap naman ni Cyrus si Arteus. Natagpuan nitong nasa my garden. Until now, Arteus, you still hate the crowd. Wika ni Cyrus ay naanak. Ninong, salamat sa pagpunta mo ngayong gabi at salamat sa palaging nandyan para sa aking anak na babae. Your daughter is the sweet and caring Patricia. Ninong, yet she is so fragile and innocent. Alam mong palagi ko siyang alagaan. I have one favor to ask, Arteus. Seryosong-seryosong ani Cyrus. Ano yun, Ninong? Kung dumating ang araw na mawala na ako, alagaan mo si Patricia. Alam ko at nararamdaman kong malapit nang maubos ang oras ko sa mundong to. Huwag mong sabihin yan, Ninong. You're strong. Yeah. At sa katunayan nga, nalagpasan ko ng 10 taong palugit ng buhay ko. Pero alam ko, malapit nang maubos ang oras ko. Huwag mong hahayaang may manakit sa baby ko, Arteus. And peace, look after my wife as well. Both of them are strong yet so fragile. Ninong, don't say that. Hindi sila magiging masaya kapag narinig nila sa'yo yan. Just promise me, Arteus. Okay, I promise. At kahit hindi mo ako tanungin, alam mong lagi ko siyang alagaan. Naalala ko nung una ko siya makilala. Umiiyak siya. Umiiyak siya na parang baliw. Then she saw you. Hindi ka man lang umiti sa kanya, pero tumigil siya. At kapag umiti ka sa kanya, naalala ko kung paano siya umiti pabalik sa'yo na humahagikik. Wika ni Cyrus na tila inaalala ang nakaraan. Baby pa lang si Patricia, magandang pakiramdam ko sa kanya. I am not necessarily a good man, but there is something in her eyes that makes me want to protect her mula ng baby pa lang siya. So makakaasa ka, Ninong. I will never stop taking care of her. Thank you. Mas panatag ng loob ko ngayon. Wika ni Cyrus na makabalik sa Cyrus at Arteus sa loob ay magkakatabi sa Lorena, Heaven at Patricia. Ilang sandali pa ay may lumapit sa kanila at titig na titig kay Heaven. Excuse me, may I dance with the beautiful Duchess? Ani naman ang lalaking lumapit. Oh my God, Zeus! Malalas naman ni Heaven, saka yumakap sa lalaking kaharap. No one else, Duchess. Wika ng lalaki nagangalang Zeus. Hindi ako makapaniwalang narito ka. Tuwang-tuwang ani Heaven. At sino ka binata para yakapin ang aking anak? Tanong ni Alden na dumating nga sa pagtitipon. Dad, huwag mo siyang takutin. Wika ni Heaven sa ama, ngunit hindi naman nagpasindak si Zeus. Zeus, Jacob Villaferte, Your Highness. Matapang namang sagot ni Zeus sa ama ni Heaven. Anak ko siya. I apologize for the commotion, Your Highness. Ani naman ang lalaking dumating. Oh, Zedric, I'm glad you came. Ani naman ni Cyrus. Of course. Wika ni Cedric. Alden, he's one of our business partners. Wika naman ni Cyrus sa kapatid. Nice to meet you, but I would still appreciate if your son is not hugging my daughter that way. Ani Alden, na umanda na naman ang pagiging protective. Dad, saway naman ni Heaven sa ama. Are you alright, Patricia? Tanong ni Arteus na makita ito nakatitig sa bagong dating. Yeah, I'm fine. Happy birthday, Princess Helena. Bati naman ni Zeus kay Patricia. Thank you. At tubiliman, pumayag rin si Alden na may sayaw ni Zeus ang anak. Nagsasayaw na sina Heaven ang lumapit si Arteus sa mga to. Move! Ani Arteus? Namalamig na boses. Why should I? Ganting sagot naman ni Zeus. Dahil sinabi ko at sasayaw ko kasama siya. Walang emosyong ani Arteus. Wala namang nagawa si Zeus nang pumayag na rin si Heaven. Stop smiling, brat. Sanabihin ako ni Uncle Alden na gawin to. Now let's go and sit down. Wika ni Arteus, kaya agad na wala ang ngiti sa mga labi ni Heaven. Tinanggal naman ni Heaven ang kamay ni Arteus na narinig. You go ahead. I'm leaving. I'm tired. Ani Heaven na umalis na. Hindi na nakapagsalita pa si Arteus at umalis na si Heaven.
Nagkakasiyahan pa rin sa bulwagan nang humigpit ang kapit ni Artheus sa kamay ni Lorena. What's wrong? Nag-aalala ang tanong naman ni Lorena kay Cyrus. Umiling lamang si Cyrus pero ramdam niya ang sakit sa kanyang dibdib. Daddy, what's wrong? Nag-aalala ang tanong naman ni Patricia sa ama. Wala to, princess. Pwede niyo ba akong samahan ng mami niyo sa my garden? I just need some fresh air. Nagkatingin na naman ang mag-ina, pero sinunod na lang gusto ni Cyrus. Tahimik lang si Cyrus sa pagkakaapo niya sa kanyang swivel chair. Nakapikit, payapang nilalanghap ang simoy ng hangin. Si Lorena na may tahimik na napaluha sa may likod ng asawa. Cyrus, ngayon mo na ba kami iiwan? Dumating na bang araw na kinatatakutan namin ang anak natin? Ani ng isip Lorena habang tahimik na umiiyak. Si Patricia na may napaiyak na rin at niyakap ang ama mula sa likuran. Alam nila ang kalagayan ng ama. Alam niyang labis na itong nahihirapan. At alam niyang anumang oras maaari na silang iwan ito. Daddy, pwede bang wag muna? Wika ni Patricia na mahigpit na nakayakap sa ama at umiiyak. Don't cry, my princess. Hindi bagay siyang umiiyak. Mahinang tugon naman ni Cyrus. Daddy, ani Patricia sa pagitan ng paghigpi. I love you, Patricia. Ikaw at ang iyong ina naging pinakamagandang bagay na nangyari sa buhay ko. Cyrus, sambit Lorena ang umiiyak. Baby, you be strong. Magkakasama pa rin tayong muli pero sa ngayon, kailangan ka pa ng prinsesa natin. Higit sa kanino man. Wika na Cyrus sa tumulo ng luha. Lumuhod na si Lorena sa harapan ng asawa. Cyrus, alam ko. Alam ko kung gaano ka nahihirapan. Tiniis mong lahat para sa amin. You have been the best husband and a father to our princess. Kung gusto mo na magpahinga, sige, pumapahig na ako. Basta, ihintayin mo ko ha? Mahal na mahal kita, Cyrus. At kahit saan lupalop ka man ng mundo dalhin, hahanapin kita. Ana Lorena, nahirap na hirap ang kalooban. Mahal na mahal din kita, asawa ko. Kayo ni Patricia. Thank you, Lorena. Ikaw pa rin ang mamahalin ko kahit hindi ako makarating. Tandaan mo yan. Nawala man ako ngayon, pangako magbabalik ako. Magbabalik ako para sa'yo. Wika ni Cyrus, naiiwakan pa ang luhaang mukha ni Lorena. Daddy, wag naman ngayon oh. Wag naman sa birthday ko, Dad. Hindi ko yata kaya kapag iniwan mo ko. Wika ni Patricia. Princess, kayanin mo. Para sa mommy mo. Patricia, lagi kitang babantayan. Kaya lang di na kaya ng daddy. Sorry, anak. Ani Cyrus na umiiyak na sa harap ng mag-ina niya. Dad? Iyak naman ni Patricia at niyakap na mahigpit ang ama. It's past 12, baby. Gusto ko yan kayo mayakap. Ang dalawang pinakamahalagang tao sa buhay ko. Wika ni Cyrus na nahihirapan na rin magsalita. Oh, Dad. Ani Patricia, lalong hinigpitan ng pagkakayakap sa ama. Si Lorena naman yumakap na rin sa asawa kahit walang tigil ng pagluha. I love you both, with all my heart and soul. Wika ni Cyrus, saka niyakap din pabalik ang mga ina niya, saka pumikit. Nanatili sila sa ganong posisyon hanggang sa maramdaman na lang nila ang pagluwag ng mga yakap ni Cyrus at tuluyang bumagsak ang mga kamay nito. Daddy! Hagulhol naman ni Patricia. Alam niya na mga sandaling iyon. Tuloy na silang iniwan ng ama. Pumunta si Artheus sa garden na marinig ang sigaw ni Patricia. Wala nang ninong niya kaya agad niyang dinilohan si Patricia at tiyakap na mahigpit. Shh! I'm here. Nandito lang ako para sa iyo, Patricia. Umiyak ka lang. Wika ni Artheus at tumulo na rin ang luha. Wala nang daddy ko, Artheus. Wala na siya. Sambit ni Patricia na walang tigil ang pag-iyak. Si Lorena naman ay nanatiling nakayakap sa asawa na tila ayaw itong bitawan. Baby, I will miss you every single day. I love you at ikaw lang mamahalin ko buong buhay ko. Iyak naman ang iyak na ani Lorena. Wala ka ng mararamdamang sakit, Cyrus. You're free. Free from all the pain. Thank you sa paglaban mo para sa amin. Anang isip at puso ni Lorena habang nakayakap sa wala ng buhay na katawan ng asawa. Lumipas ang isang taon. Ang bilis ng panahon. Parang kailan lang nandito ko pa sa tabi namin ni Patricia. Miss na kita, Cyrus. Kung pwede lang sumunod na sa iyo, gagawin ko. Pero may anak tayong kailangan ng kalinga ng isang ina. Ayokong iwan sa na mag-isa. Umiiyak na wika ni Lorena sa harap ng punton ni Cyrus.
Marahang niyakap siya ni Patricia na ngayon, hindi din mapigil ang pagpapakawala ng maaga ng kanyang daddy. Daddy, ang sakit-sakit pa rin. Pero pilit namang nalalabanan ni Mommy dahil alam namin na hindi mo magugustuhan kung mananatili kami malungkot. Miss na kita, Daddy. Hayaan mo. Darating ang araw, makakaya mo tanggapin ang lahat. Pero sa ngayon, hayaan mo muna akong umiyak dahil ito ang paraan ko para maibsan ang sakit na nararamdaman ko. Oh, Patricia. At niyakap ni Lorena ang anak. Isang malakas at malamig na hangin naman ang biglang dumampi sa mag-ina. Nawari na kayakap din. Hapon at naisipan rin lang umalis. Meron pang pagsasala sa bahay bilang pag-alala sa araw ng kamatayan ni Cyrus. Nauna nang pumunta ng sasakyan si Patricia at si Lorena na marahang naglakad na biglang, Miss, sa'yo yata to. Marahang nilingon-lingon ni Lorena ang tinig na kanyang narinig at sa kanyang pagharap halos manlaki ang kanyang mga mata. Cyrus? Oh, I'm sorry. It's Samuel. Nakangiting wika ng binata at nilahad pa ang kamay kay Lorena. Hawak ang puting panyo. Natigilan si Lorena at hindi magaw makakilos nang biglang naalala niya ang sinabi ni Cyrus. Mahal na mahal din kita, asawa ko. Kayo ni Patricia. Thank you, Lorena. Ikaw pa rin ang mamahalin ko kahit saan ako makarating. Tandaan mo yan. Mawala man ako ngayon, pangako magbabalik ako. Magbabalik ako para sa'yo. Miss? Nagising sa malalim pag-iisip si Lorena. Nakita niyang nakalahad pa rin ang kamay nito sa kanya. Dahan-dahan niyang inabot ang kamay nito at kinuhang puting banyo at marahang umiti. Kasabay noon, nagdaap ang kanilang mga palad at nagkamay. It's Lorena. Reincarnation. Totoo nga kayang posible yon? Oh, Cyrus. Ang buhay ng tao ay hindi natin masasabi kung hanggang kailan lang mananatili sa mundo. Maaring ngayon humihinga ka pa, pero bukas maaring hindi na. Kaya naman gamitin natin ang buhay na binigay sa atin na mas makabuluhan. Gayunpaman, sakaling mawala man tayo o maiwan tayo, huwag tayong mawawalan ng ganang mabuhay sapagkat maaaring mawalan man tayo dito sa mundong to. Sa ibabaw, pero sa kabilang dako, naroon lang sila at naghihintay. Naging malungkot man ang buhay pag-ibig ni Agaton, iniwan, bumangon, muling nagmahal at sa huli, dumaan sa matinding pagsubok pero lumaban. Isa lang pinanghahawakan niya para patuloy na lumaban hanggang sa huling hininga niya. Yun ay ang walang hanggang pag-ibig para kay Lorena at sa anak na si Patricia. Dito ko na po ay sinasara ang pahina ng kwento ni Prince Agaton, aka Cyrus at Princess Lorena. Naway na ibigan niyo at takuhanan ng aral ng ating kwento. Maraming salamat po at muli, magkita-kita po tayo sa susunod pa nating istorya.